In this video, pag-usapan natin yung QR code ng BDO. Magagamit ba natin to pang-bayad, pang-transfer? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung BDO app. Mag-login lang ako gamit yung fingerprint ko. Pwede rin naman yung PIN, pero sa akin fingerprint na lang para mas madali. Right away, nakita ko na agad yung balance ko. Ang gagawin ko, tap ko tong QR. Ito yung iba't ibang option. Pwede ka magpadala ng pera sa ibang tao. Halimbawa, tap ko tong send money. Pwede akong mag-scan ng QR code. Sakto, meron akong Maya QR code dito. At i-enter ko lang yung amount dito. Minimum is 100. Tap ko tong send. At makapadala na to ng pera doon sa bank account na may-ari ng QR code. So, cancel ko lang to. Yun yung isang option. Meron namang request money. Pabaliktad. Ikaw yung makaka-receive ng perang padala. So, ibig sabihin, kapag may ibang tao na nanghingi ng bank account details mo kasi magpapadala sila sa'yo ng pera, pwedeng account number i-provide or pwede rin namang isend itong QR code mo. Tap ko tong request money. Yung amount, hindi ko nalalagyan. And then, lagay natin yung QR nickname. Select account. Generate QR na tayo. At ito na yung QR code ko sa BDO. Pwede ko tong i-save yung image. Or di naman kaya ay mas magandang i-share na to doon sa magpapadala sa'yo ng pera. Pwedeng via email, Bluetooth, Skype, Messenger at marami pang iba. Halimbawa, na-send mo na. Ang gagawin naman nila, let's say gusto nila magpadala sa'yo, gagamitin nila yung bank account nila. Halimbawa, Maya, Wallet, BPI, BDO, o iba pa. Ang gagawin na lang is mag-scan sila. Pwedeng i-upload yung QR code na pinadala mo. Halimbawa, ito. At pwede na mag-proceed sa pag-transfer. Makikita agad dito yung account number and yung account name na din. So, yun yung isang purpose. Transfer money. Pwede magpapadala ka ng pera o ikaw yung papadalahan. Pwede rin naman yung mag-withdraw sa BDO ATM, yung mga machine. Mag-generate ka lang. Ilagay mo rito yung amount. Halimbawa, 1,000 pesos. Withdraw from yung savings account mo. Generate QR. I-confirm natin to. At pwede mo na itong magamit sa pag-withdraw. Meron tong expiration, tatagal lang ito ng 30 minutes. Pwede mo i-save yung image or i-share na din. Kung magpapa-withdraw ka sa ibang tao, halimbawa, ayaw mong lumabas pero may kakilala ka na sa labas na mamimit mo rin, halimbawa kapatid mo, parents mo, pwede ka magpa-withdraw sa kanila, lalo kung madadaanan naman nila yung mga BDO ATM na machine. Pwede ka rin mag-deposit ng pera. Ito yung sa mga BDO cash deposit. Pwedeng sa other BDO account or sa own account mo. Mag-generate ka lang ng QR code din. Generate QR, confirm, at pwede nang makapag-deposit. Pinakita ko lang yung quick guide kung paano gamitin yung mga QR code. Pero kung kailangan nyo ng step-by-step tutorial guide sa paggamit ng BDO cash deposit and also pag-withdraw ng cardless sa BDO, may ginawa kaming hiwalay na tutorial video. Pwede nyo i-check yung mga video links sa bandang baba or sa page or channel namin. Kung makapansin nyo, wala nga pala tong BDO Pay kasi hiwalay pa yon. Kailangan nyo pang mag-download ng BDO Pay na mobile app. Ito yon. At mag-register or mag-sign up na rin dito gamit yung BDO account ninyo. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. At para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo na i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!